samahan nyo kami sa... dapat pupunta kami ngayon sa baba ng ilog kasi nandito na rin kami. Kaso biglang umulan. Biglang siyang umulan. So, hindi tayo ngayon makakapunta sa baba ng ilog. Pero sisilipin natin yung ilog kung gaano kalakas yung agos. Okay? So, let's go. Wait. Ang ganda. Kikita niyo yung simbahan. Ayan guys, yung simbahan dito. Diba? Ako gusto ko na talaga maligo ng ilog eh. Kaso laging umuulan kasi. Lagi na lang. Ganda. Tingnan nyo guys kung gaano kalakas yung agos ng ilog ngayon. Kasi umuulan na pa. Buksan mo kaya yung payo. Naliligo. Meron naliligo. Meron naliligo dun. Nanguhuli sila ng isda. Kasi pag ganito, alam ko maraming isda eh. Maraming isda dyan. Dahil sa lakas ng agos nakakatakot maligo. Kasi baka maagos tayo ng ilog. Diba? Kasi di pa naman ako marunong lumangoy. Yan, ganda ka. Diba? Ang ganda yun. Lapit lang namin sa ilog pero ang tagal ko na dito hindi ako nakakaligo ng ilog. Gusto kong maligo sa ilog pero walang time. Walang time lumabas. I mean, tinatamad ako lagi lumabas. Ayun kaya. Ayan guys. Tagal-tagal ko nang gustong maligo dito eh. Kasi sarap talaga maligo dito. Lalo pag mainit. Pero mainit din yung tubig. Pero napakaganda eh. Di ba? Lapit lang ng bahay namin pero hindi ako makapanto ng ilog. Kasi wala akong time. I mean, busy lagi. Wala akong ganang lumabas. Tamad ako lumabas. Okay? So, yan napapansin nyo. Okay, ganyan napapansin nyo guys. Napakaganda ng tanawin, di ba? Natatakpan yung bundok sa mga ulap. Ayan, kita nyo siya guys. Yan, pag walang ulan, kitang-kita yung bundok na yan eh. Pero ngayon, ulap na siya. Ulap na lang siya. Natatakpan na siya ng ulap. Di ba? Ganda. Ayan. Sarap tumambay dito. Sarap. Ganda. Actually guys, umuulan o umaambon ngayon eh. Nababasa na ako ng ulan. Ang ganda. Ang ganda titigan dito eh. Ang ganda niya guys. Pag nandito ka nakatambay, nakaka-relax. I mean, pag tumambay ka dito sa harap ng simbahan, tapos ganyan tanawin yung makikita mo, parang nakakawala ng problema. I mean, nakaka-relax siya. Diba? Ayan, tapos ganyan yung ilog na makikita mo. Parang iyo lahat ng problema mo mawawala. Kaso nga lang talaga, tamad talaga ako lumabas eh. Tinatamad talaga ako lumabas. Pero, yun lang. Maganda dito guys, sobra. Nakakawala ng problema. Tapos nasa tapat ka ba ng napakagandang simbahan. Tapos napakagandang tanawin. Tapos masarap ng liguan ng ilog. Diba? Saan ka? Dito na sa Ilocos. Yan. Diba? So guys, hindi ko alam kung nakikita niyo siya o napapansin niyo eh. Kasi natatakpan siya ng ulap. Ayan guys, titigan niyo. Pag wala yung ulap na yan, napakaganda niyang titigan. Kasi talagang kitang-kita mo yung ganda ng bundok na yan. Ayan, tingnan mo. Ayan, tatakpan siya ng ulap eh. Ayan. Diba? Tatakpan siya ng ulap. Sarap tumambay dito. Ang sarap dito lagi gumawa ng vlog. Sarap
So guys, medyo lumalakas na yung ulan. So kailangan na nating umuwi. Uwi na tayo. Okay, so pero bago tayo umuwi, since naandito na tayo sa harap ng simbahan, dumaan na tayo sa simbahan at mag-wish. Okay, so let's go. Ayan guys, so pupunta na tayo ngayon sa sentro. Ay, nabilib. Ayan. So tapos na tayo ngayon sa ilog. So pupunta tayo na sentro. Pangit na tayo ngayon sa simbahan. Kapagod. Kapagod ako. Ang mataas. Ang taas. Ay, nakalamang taas na ninakit namin. Yan. So, bago tayo aalis dito, mag-pray muna tayo kay Papa Jesus. Okay. Okay, so let's go. Tan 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 tan. Ay, hindi. Wait. Tapos na tayo dito. May ginawa lang kami, nakakatawa. Talon kami ng talon. Ngayon, pupunta na tayo ng palengke para mamili. Okay? Dito tayo ngayon sa harap ng simbahan. Sila. So, naalala nyo, ito yung blinag ko na to dati eh. Yung simbahan namin dito. Sa harap ng ilog. Okay. So, ayun guys. Lalakad kami papunta ng palengke. Nakakatakot dito kasi pahapon na. Padilim na. Nakakatakot. So, maraming panike. Kasi marami kami na naririnig na panike. Ayan. So guys, yun sa kataas. Yun sa kataas. Yun yung hanggang lang ako. Laki kong tao pero ayan. Parang wala pa yata ako sa kalahati. Taas. I mean, wala pa ako sa talampakan niya. Taas niya. Ganda. Yeah. Kumito na rin yung ulan. Dapat bababa talaga kami ng ilog ngayon pero hindi natuloy kasi ang tagal. Ay, saan ba? Mayroon daanan. Matagal, so hindi kami nakababa ngayon ng ilog. Kasama ko ngayon yung poging-pogi kong si Jungkookie at si Jilapot. Jilapot. Okay. Ayan. So baka mapagalitan tayo, layo-layo tayo tatlo. Oo, mapagalitan tayo kasi nasa harapan tayo ng police station. Okay.